kan Santa Maria iti Sagrada Familia, dawatri ni ani mo ditoy ipinagan ni Hesus Kristo nga anak mo ken apo ni. Amen. Pananal Family. May isa ka barangay. Dati tikapututan si Felipe Marzan nga kapsat ni Apo Ita. So, tatakanal pas iti roll call, no iwaras tayo ti mata tayo. Makita tayo nga nagpipintas na iti family tree. Ijay, inalamit niya program ako at ako matiuras tayo ng mga pasyan. Tano makita tayo na ito'y karga na ito'y masterpieces ka nagrigatan nga inalamit. No! Medyo kapusin tayo ito last time. Iko. Okay. So, papantay yung garot iti family presentation part 1. Feel ko yun. Kaya dumdum ko na day feel ko yun. Wala kapsutan to. Pinsaan tayo mampay. Basta. Okay, palakpakan tayo. Iti representative, iti Leon family. The public pagans! But I can't forget her. I miss my pretty Proline. Proline, look up towards the heaven. It's night when the star starts to shine. Oh, that's hot. That's hot. It's time to stop. It's time to stop, okay? No more. Who are your parents? Grandma, sick in bed. She called for the doctor and the doctor said, Grandma, you ain't sick. All you need is a walking stick. And it up, shake, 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 really shake. And it down, shake, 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 shake. She was lost in so many different ways, out in the darkness with no guide. I know the cause of a losing hand, never for the grace of God.
Arellano. Tiyo! Man, magpunod ka man! Okay. Ang kalma ko sama ko ka lang. Ruth Andres. Alam ko na! Alam ko! Bakit ko? Magbigay ka! Ay, kaya! Second to the last cash prize goes to Clint! Clint! Sabay niya ibasak di jay last nga door prize. Ipalagit ko ako nga si umuna ko maijay pila. Kapan mangala iti pagkain na ijay give due respect to senior citizen. Si kayo open. Anya si kayo tumuno na nga pumilawin. Tumuno na dalulo kadang lola. Santo in any orderan. Pangasiyo uping tadyay laeng. Kaya yung kanan ti alaan nyo. Tapos saan nga? Masayang ti grasya. Okay? Last but not the least, after which Maribig will bless our food. Awan gata si Pag-asa. May sa kaligay, envelope siguro kayo dyan, katan talaga si Parakanya. Napanmanan, iti pamilya ti ito'y ang kakapsat nga da Leandro Maria Lino Cospinito Dolores Emericiano Luisa or Heloisa ni Leon ni Leonate ni Ernesto ni Conrado ni Leon ni Priscilla nagkapuda ako kini Ambrosio Calculeta. Ni Ambrosio, tinanang na Jose Floresca. Tinanang na Filomena Hasildone. Nuadda, ti-challenge ko kanyayo. Nuadda kanyayo, ti baka. Nga ito pa'y ito'y nagsayaatan. Tahan to lang ang Floresca. Marsan itiklan kayo. Kakabsan. Sila ko ita. Sila ko ato lang sila kay Amaro. Dahil ito dansa. Ema. Agpunod ka ti Ikwa. Agpunod ka ti Maysa. Punod, ay sinong ka. Punod ka ti Maysa. Ito lang ka. Dahil tamat ko na. Ay, talagang no, swerte ka. Walay swerte, walay malas. Swerte ni Kimberly Marzan. Kikis ni talaga ka ng ama. Oh my God. Ay, walay. Alaw na. Alam to. Congratulations, Kimberly Marzan.
talaga. Josue Gasi! Let's follow. Ayun na ba? Picture, uncle. Picture. Ay, 1,000 pesos. 1,000 pesos goes to Kasilangan. Crystalline Marsan. Hindi, ako yung sinamalan. Ang sulit na. Sige, sama kami pinagsulat ni Picture. Kaya kulang na tayo. Sige tayo, kaya ka na ako mamalintay. Kaya mag-reto ako na nga ang bayan ay kaya ko nagkakaroon sa mga kung kaya dito. Na ano ba ibang tanong na alito lang tayo dito kung hindi na mapanggal. Kapag dito, in-encounter na ginagahan na kaya ka. And moving change 75 years old. Extended the within ako. So nga, sa gito nga patakaran. Raffle ticket, may we invite Manang Piling. Ay, hanggang Jabar, sorry Manang. Jabar Baruman nga ang family representative ni Lino Cosme Benito. If yung first time naman, check attend iti family reunion. Takasang sakbar naman. Nga nagkapoy niya malasin ti Taaw. Sigurado na ito yan. Kasi lang mamainag pa eh. Talaga? Awan lang tamo na nagkapoy si Ernesto family. Nga palagkitak awan gitoy. Iso nga mapulpit. Gian Kachin! Buenan niya! Inyalis lang ni Manong Pepete sa bari lang ang miyembro sa pamilya. Successful, O Lord. Thank you for all who gave their resources, their time and effort preparing this venue na dumami pa po ang aming miyembro. We pray, Lord, thank you, Lord, this morning and now as